Yan, ito na yung alukon natin. Yan o. Ito medyo mahaba na. Meron pa yan sa likod siguro. Oh. Diba? Yan o. Good morning kakabsat. I-update ko kayo sa tinanim natin na alukon, baig, tsaka yung malunggay. Marami nang sumisibol na yung sanga niya. Na-check natin. Itong malunggay wala pa. Wala pang tumutubo. Ito yung alukon na kabsat. Oh, meron na. Yan, ito na yung alukon natin. Yan o. Ito medyo mahaba na. Meron pa yan sa likod siguro. Oh. Diba? Yan o. Ayos. 100% na yan. Kabsat, buhay na yan. Tapos dito sa kabila. Yan o. Tapos dito. O, yan pa. Yan o. So, 1 week pa kakabsat. Sigurado maraming magsisilabasan dyan. Oh. Kita nyo kabsat, yan o. Yan o. Sa kabila. O, yan o. Biyagan, dyan lukon tayo kakabsat. Ayan pa. Kita nyo, ayan. Hindi pa ipaba niyo. Ito ay. Oh, yun. Pa sa taas. Yan to. Ayos kakabsat, buhay na. So ayun kakabsat, nabuhay na yung alukon natin. Pero yung malunggay hindi pa. Palakihin lang muna natin maigi yung magiging sanga niya. Saka natin i-transplant kakabsat. Ayos yun. Para may pang ulam-ulam. Magandang umaga po sa inyong lahat. And God bless. Peace.